Kailangan tayo yung kumayod. Dadali ko to kay Chari Villa. I don't really call it my farm. It's everybody's farm. This is a mangkono, ah. Kinukuha ko yan, yung mga bulaklak niyan. This is an endangered endemic tree. That smoke Ay, is the bango. healing Ay, smoke, the bango. medicinal bango. smoke. Yung Taal is a heritage town. Pride ko po na nakapag-alaga po kami ng ganitong heritage houses. Sangli means a Chinese-Filipina mestiza. Ay, Half parang ako Chinese. yan, ah. Ikaw yan! Maniniwala po ba kayo? Na-transform nila yung dating gubat patungo sa pagiging isang paraiso? This is not just a healing community, this is a caring and sharing community. Marami sa mga kabataan ayaw na magsaka. Pero ikaw, ito yung pinili mo. Hindi po tayo mabubuhay ng walang farmer. Wow. It's all here, it's so near. Yan ang tourism slogan ng ating susunod na destinasyon. 2 hanggang 4 na oras lamang kasi mula sa Metro Manila, mararating mo na ang probinsyang ito. Mula sa kabundukan hanggang sa mayamang karagatan, complete experience ang maaari niyong pasyalan. Kaya naman, ihanda nyo na ang inyong mga katawan sa sikat ng araw at magbanat-banat ng buto dahil kakaiba po ang ating adventure ngayon. Farm pero pasyalan, adventure sa sakahan, it's more fun sa kabukiran. Samahan niyo ako inyong Woman in Action, Gretchen Ho, at tara na sa Batangas. Tinatagong yaman ng La Union. Kable. Black Hawk Helicopter. Nais nilang ipakilala ang ibang mukha ng hulo. We are at the center of the Bible story right here in the old city of Jerusalem. Hindi pwedeng pa lusong. Parang kulang pa sa training yung mga camera. Tuloy-tuloy lang ang biyahe. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Mararating mo rin. Batanggan ang tawag sa mga balsa na ginagamit sa pangingisda sa lawa ng Taal. Sa pagdami ng mga Batanggan, ito na ang itinawag sa probinsyang ito na kilala natin ngayong Batangas. Kabilang ang Batangas sa mga probinsya sa rehiyon ng Calabarzon. Matatagpuan ito sa katimugang bahagi ng Luzon at merong 29 na bayan at 5 lungsod. Bukod sa pagiging isa sa 10 vote-rich provinces sa Pilipinas, maipagmamalaki din ng probinsya ng Batangas ang yamang kalikasan. Mapabara ko man o baka, bulalo o kaya naman balisong, mga bundok, bulkan o beaches, nandyan yan sa Batangas. Ilang beses na akong nakapunta ng Batangas. Pero sa biyaheng ito, iba ang aking misyon. Excited ako dahil sa pagkakataong ito, hindi lamang pahinga o adventure ang aking hanap. Pangarap ko kasi magkaroon ng sariling farm balang araw. Kaya naman para humingi ng payo, dinayo ko ang farm ng aking kaibigan at mentor, ang broadcaster turned farmer na si Chari Villa. Maximiano, come here. Sit. Luna, sit. Luna, sit. Roll na natin. Ano kailangan para makaakyat sa ganyan? Paalang, ma'am. Kailangan ba may kalyo yung paa mo? Mamaya mahulog si kuya. Sa akin pa mahulog. Oh. Grabe, fresh. Bata pa tayo, kaya kailangan tayo yung kumayod. Dadali ko to kay Chari Villa. PA work muna. PA work. Ano ba kailangan nyo? Tingnan mo muna kung pwede niya. Kung hindi, umakyat ka ulit. Ay! 2 ektarya ang farm ni Chari. Sari-sari na rin ang mga nakatanim na halaman at mga puno mula pinya, guyabano, kakao at marami pang iba. Welcome to this place. I don't really call it my farm. It's everybody's farm. No, I'm passing through. And I'm the appointed caretaker for now. And you look very, very happy. Thank you.
Sa mga nangangarap ng sariling farm tulad ko, kailan nga ba ang tamang panahon? Pangarap ko talaga to, yung tutunganga ka na lang. Nung mas bata ako, hindi ko maintindihan kung bakit gustong-gusto ng mga news people, ng mga boss ko, na tumunganga. Pagkatapos sa ilang taon, hinahanap ko na rin yung ganito lang, yung tutunganga ka lang, wala kang gagawin. Pag Sunday, matutulog ka, magsiesta ka. The ultimate gift. Pero teka, may shoot pa tayo. Paano ko malalaman kung oras na para mag-invest sa lupa? When you set your intention to the universe na Matagal na. gusto ko ng lupa. be darating sa'yo. Pero wala pa eh. Ano bang ginagawa mo para dumating Naghahanap yan? ako. Dadating Pero yan. parang lagi na lang ulong-sulong yung mga nagbebenta. Kasi wala pa. Kasi hindi pa right time. Dumadating yan, alam mo, ang pagbili ng bahay, ang pagbili ng lupa. Parang ano yan eh, nararamdaman mo na ito na. Ito akin to. Ito magiging tahanan ko Parang to. love life. Parang. Ito, swak to. Swak. Hindi na maghahanap pa ng Tamang iba. hulog, hindi na pinipilit. Dating itinuturing na summer capital ng Pilipinas, ngunit sa ngayon itinuturing na sentro ng trahedyang sumapit sa buong Luzon kahapon. Mahigit 3 dekadang nagtrabaho bilang broadcast journalist si Chari. Nagsimula sa pagiging news reporter hanggang sa naging head siya ng news gathering at ng regional network group ng ABS-CBN. Pero mas lalong nainganyo si Chari na magka-farm noong siya ay naging online mobile group head ng Choose Philippines noong 2011. Choose Philippines is the first ever travel and tourism user-generated content site. Sabi sa akin nila ABS-CBN, Chari, we'll take back the RNG, put it back to national. Wala na akong space. So sabi ko, please retire me. So I knew my retirement would have parachute. I would have a fund, a retirement fund na I've been talagang envisioning what to do with it since I was still working. Pero nung dinala rin ako ni God Around the Philippines na sinabi ko, Choose Philippines, piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang vida ng Arlas, piliin mo Dapat may ganyang kanta pala ako, no? Wala akong, Bakit? tuloy-tuloy lang. Bakit? Love po. Ayun, tuloy-tuloy lang. Tama, pareho magka-beat! Oh my God, we're sisters! Ayun, my daughter. Higit na naging malinaw ang desisyon ni Chari na magkaroon ng sariling farm nang pumanaw ang kanyang kapatid. No, hinahumble ka, tapos pinadadaan ka rin sa grief. Ang grief ko, as you know, and I talked about it, is the loss of my brother. So yung traumatic na loss na yon, that was really painful to me because I lived with him, I was with him, I never knew he would do that. So, but that pain brought me here. Para kay Chari, nagsilbing therapy ang farming para malagpasan niya ang mga stress at dagok niya sa buhay. Sa ngayon, retirado na si Chari sa pagbabalita. Hindi niyo ba hinahanap yung news grind? Parang tumanda na ako eh. Dati ganyan ako. Na breaking. Gusto ko ako una, gusto ko ako magbabalita. Tapos ang anghel ko pa si Saint Gabriel, kaya messenger. Kaya gusto ko ako yung messenger! Pero ngayon, sabi ko nga, malaki na yung pinagbago ko, nag-mellow ako. Pero no regrets naman. No regrets. Having gone through all of that. My God, thank the pain and then... I thank God for the pain. I thank God for every moment, even yung mga away ko, because I learned from them. And I've resolved na parang, okay, that was part of my life. Part yun ng lessons ko. And it's made me more aware of who I really am and my purpose here in this world. During the pandemic, makikita mo, ang daming tao hindi makabili ng mga pagkain. Ako, I had an abundance. So, what was that telling me? Siguro ang message lang is that we must, as a country, focus more on food production. Ito rin ang isa sa mga dahilan kung bakit nga gusto kong magkaroon ng sariling farm at magtanim. Pumalo noong Enero sa 8.7% ang inflation o antas na pagtaas ng mga presyo ng bilihin at serbisyo. Ito na ang pinakamabilis na pagtaas sa loob ng nakalipas na 15 taon ayon sa PSA o Philippine Statistics Authority. Kaya kung matutunan nating magkaroon ng sariling mapagkukunan ng pagkain,
malaking tipid din. Bukod sa mga tanim na puno't halaman, may mga alagang hayop na rin si Chari sa kanyang farm. Tawag dito integrated farming. May manok ako para may itlog, meron akong isda para may pagkain, meron din akong kabayo. Yung kabayo ko nagbibigay ng mga poop na nagiging organic fertilizer. Not to earn so much, but to earn enough to make my life okay and sustainable. Ibig sabihin ng sustainable is that hindi ka magugutom, pero you have to live a simple life. Kalakip ng stress-free farm life, kinailangan din niyang mag-adjust sa mas simpleng lifestyle. Kailangan ba full-time? Gaano karaming time ang kailangan ilaan? Well, sana ako, dito na ako nakatira kasi nga nag-retire na ako. Pero kung meron ka namang katiwala or yung taong pwede mong iatas yung mga tasks sa farm, kasi kailangan talaga ng care ng farm. Kailangan ng pagmamahal mo ang farm. So, dapat mahalin mo siya eh. Sa gitna ng aming tsikahan ni Chari, isa pang kaibigan at veteranang broadcast journalist ang bumisita sa kanyang farm. Ang isa sa mga original plantita, si Ces Orenia Drilon. This is Chari's beautiful farm, my happy place. Itong naka-inspire sa akin talaga. Tsaka maraming tulong si Chari sa akin sobra. Kung kaya ni Chari, kaya ko rin, di ba? Yun yung ano ko, kumbaga inspiration. Hello! Chari! Mi amiga! Oh, may bisita tayo ngayon! Mi Sister Raka! Mi Sister Raka! I am not Sister Raka. You are Ces. My sister. Ayan. So we will show you later how this works. Ang friendship ni Chari at Ces na nagsimula sa newsroom, tumawid, at lalo pang lumago hanggang sa farming. Si Ma'am Ces, meron din siyang farm sa Indang, Cavite. Correct. A smaller version, a mini version of this. So, pag journalist ba talaga, ganito ba talaga ang landing? Sa lahat ng stress na inabot mo sa trabaho, Gugustuhin. correct. Gugustuhin mo. Katahimikan. Yeah. Garden of Perfume Delights naman ang pangalan ng farm ni Ces sa Indang, Cavite. Flower Power dahil sari-saring halaman at bulaklak ang nakatanim dito na ginagamit niya para sa kanyang negosyo na tinawag niyang Provinciana. When did you come up with this? I took a course during the pandemic. Smudge sticks ang tawag niya sa mga pinatuyong halaman at bulaklak na pwede raw pantanggal ng bad vibes o negative energy. It comes from ancient cultures. Ancient cultures had this wisdom to heal themselves using natural products. All plants have power, have energy. So you're just getting them when you light them. Kasi yung smoke that will come out when I light it is healing. You imbibe that energy. How long does this last? You can burn this up to 10 times. Kasi the first time you burn it, so ayan yan wag nervyosin pag nag-flame siya ng malaki. Kasi mamamatay naman siya. Just tilt it. Ibaba mo lang, di nakakatulong yan. Kasi hindi ka nakakadikit dun sa flame. Ganyan po sila sa newsroom. Parang ang feeling nga ng iba, makakasapakan na ba to? Hindi Ganun lang talaga kayo. Ayan. Ganun lang talaga. So, wag manervyos dahil talagang may flame. And then smoke. There. That smoke is the healing smoke, the medicinal smoke. Tulad ni Chari, isa ring batikang broadcast journalist si Ces. Nagsimula siya bilang isang reporter noong 1980s sa government TV station na Maharlika Broadcasting System hanggang sa naging bahagi siya ng ABS-CBN News noong 1989. Ilan sa tumatak na storya ni Ces ang pagkahuli sa nooy rebelding si Colonel Onasan, Manila Peninsula Mutiny Siege, at ang nangyaring Abu Sayyaf kidnapping sa kanya at ng kanyang team. Mula sa pagiging reporter ay naging host at anchor ng iba't ibang news and current affairs programs ng ABS-CBN si Ces. This is a mangkono, Kinukuha ko yan, yung mga bulaklak niyan. This is an endangered endemic tree. Likas sa Pilipinas and other Southeast Asian countries siguro. And then you, what's your personality when it comes Me, to... I'm also very headstrong. What makes you decide to say, okay, this is
story that's worth pursuing? Because no one has done it before. And that's not really what drives you na this Hindi. story of mine will change the world. Ganun. No. You're really just doing day in, day out what you're good at and then perfecting your craft. Pero sabi ko kay Gretch, every story na ginagawa natin, sis, parang pag uwi ko, sabi ko, tama ba yung nasabi ko? O maganda ba yung effect nun? Yung sinabi ko. Every time, meron lang akong self-review kung tama yung nagawa ko o nasabi Hindi, ko. alam mo ako iba. I will check how others reported it and say, sinong anggulong mas maganda? Para i-share ang kanilang mga karanasan at mga bagong natutunan sa ibang tao, naisipan din ni Chari na magtayo ng isang pasilidad na tinawag nilang Unlearning Center. Naisip ko, sabi ko, well, many of us, like Ces, still have stories talaga naman. And stories that where others can learn from. So sabi ko, we just need a venue. And it's not an online venue. It should be, di ba the pandemic has brought us back to Pero bakit nature? unlearning? Kasi we need to unlearn bad habits. Kasi ako, bilang isang bata or mas bata, parang I like learning from the mistakes of other people. Totoo naman, you have to make a mistake to learn. But it's better, mas genius, na ikaw, ginagawa mo, you're learning na from our mistakes. Di mo na Observe na lang gagawin. ako. It's just a venue for you guys to be able to share your stories. Kasi from these stories, we can learn and unlearn. Not everything you can derive online. Not everything you can learn online. It's not true. It's experiential learning that is more potent. So, dinadry ito. Yan ang mabango. Ang buto hindi tinatapon, iniipon. Pagdating sa future farms, level up ang mga taniman dahil kombinasyon ito ng agrikultura at turismo. Hindi na lang kasi basta pagtatanim at pag-aalaga ng mga hayop ang meron sa mga ganitong klaseng farm. Pwede na rin itong maging pasyalan na may mga activities na pwedeng ma-enjoy ng mga bumibisita. Gaya na lamang ng Don Leon Nature Farm sa Barangay Poctol sa San Juan, Batangas. Bring back the old ways of farming ang mantra ng farm na ito. Mula sa kanilang mga tanim at mga alagang hayop, organic o hindi ginagamitan ng kahit anong kemikal ang pagpapalaki nila sa mga ito. Natural farming po talaga yung sinusulong namin na maibalik po yung dati. Yung dati talagang sistema kasi ng paghahalaman, wala tayong lason na ipapasok sa katawan. Nag-umpisa po ito na ano lang talaga, parang bakasyonan lang. Nung nabagyo kami dito, sabi ko sobrang dami po ng saging na nasira. So, yung gagawin ko doon. So, nag-alaga po muna ako ng baboy na native na baboy. Bukod sa mga tanim at mga alagang hayop ng farm, pwede rin mag-overnight ang mga gustong mamasyal dito. May makakainan ding restaurant na organic dishes ang inihahain. Pero bago tayo kumain, kilalanin muna natin ang mga star ng farm na ito. Ang kanilang free-range na native pigs at heritage chickens. Eto na! Mamimit ko na po ang kanyang mga malayang native baboy. Papakain tayo ng baboy ngayon. Oh, tumakbo agad. Oh, takot po sila sa atin. Di ba ang baboy dapat pink? Pag native yung black. Black. Pag yung hindi native yung pink. Tama ba? Hybrid po yun. Ayun ang hybrid. Kaya mas maganda po yung elechon kasi yan po mas makapal ang balat. Kumpara po dun sa hybrid. Dahil sa pagiging native o katutubo ng mga baboy na ito, akma ang kanilang katawan sa kondisyon ng kapaligiran at malakas ang kanilang resistensya mula sa mga sakit. Naapektuhan din po ba kayo ng African swine fever? Naapektuhan po kami hindi dahil nagkasakit yung baboy namin. Dahil nga sa dami na nag-aalaga ng hybrid, so may rages kasi na inaano po yung Department of Agriculture. So kahit wala po kaming sakit dito, basta inabot ka dun sa rages, tatanggalin mo yung baboy mo. Dagdag pa dito ang kanilang exercise sa malaya nilang paggala. Talaga namang fit na fit at healthy ang mga baboy dito. Ang cute naman ng mga baboy. Hikan. So, paano sila tawagin? Hikan. Parang hikan. Hikan. Parang lapit kayo. Parang gano'n. Hikan. Oh, bakit lumayo? Ang cute! Pagdating naman sa pagpaparami o sa pag-breed ng mga manok, aakalain nyo bang 10 babae ang kayang maging asawa ng isang lalaking manok?
yung pangingitlog po nila, kung araw-araw, ilang araw po yun? Sa 3 to 4 years po, mangingitlog siya, tuloy-tuloy. Basta maganda po yung pag-aalaga. Every day? Hoy! Ikaw lalaki ka! Masyado kang playboy! Pahingi ako ng itlog. Maswerte kang lalaki ka. Ano? Pakagwapo mong hayop ka. Hindi ba ako tutukain yan? Hindi po. Oo, sige. Magsilayuan kayo. Kukunin ko, no? Apo. So, yung mga manok, alam na nila na dito sila dapat mag-lay ng egg. Yan po talaga yung nakasanayan po nila. Kasi nandito lang po siya, hindi po siya mangingitlog po kung saan-saan. So, kayo yung nag-adjust, kayo naglagay ng basket kung saan siya? Actually, dapat nga po yung basket na yan, kung ilan po sila, dapat ganun din po. Ang nangyari nga po, isa na lang po yung iniitlogan. Pagdating sa diet, healthy rin ang kinakain ng mga alaga. Pinagsamang darak, dahon ng madre de agua, sapal ng nyog, at usbong ng saging, mga sangkap na makikita rin sa kanilang farm ang kinakain ng mga baboy. Organic na patukari na diskarte nila sa kanilang mga alagang manok. In fairness po, hindi po sila mabaho. Yun po yung maganda sa free range. Kasi kahit po dati 100 plus na po yan, wala po kayong maaamoy po na baho. Bakit yung baho? Gasan po ba galing yun? Sa pagkain po nila. Yun yun. Ang pagkain po niya, natural. At dahil nakakagutom din pagkatapos ng trabaho sa farm, oras na para tikman ang ipinagmamalaking lechon ng Don Leon Farm. Siyempre, unahin natin yung balat, di ba? Opo. Ito na. After how many months? 4 months. After 4 months. Po ba? Ito. Diba? Plate na. Sarap. Ang juicy. Sa inyo po lahat yan. Tsaka ang kapal. Ito yung sabi niyo, pag native, makapal yung Mas balat. makapal. Kahit po hanggang bukas, malutong pa rin po siya. Di ba? Kita mo naman, kung gaano ka-healthy itong native na baboy, free range. Puro laman, wala masyadong taba. Balat po. Ay, grabe. Ang sarap. Iba talaga klase yung sarap ng free-range native pig. Yung balat niya mas makapal, crunchy, sarap, juicy. Ito naman, papansin mo, wala masyadong taba yung laman. At dahil yung luto po nila dito, nilagay nila ng tanglad, ng oregano, tsaka ng star anise. Star anise po. Ang bango. Panalo. Batanggenyo lechon ni Don Leon. Sa aming pagbabalik, break muna tayo sa kabukiran. Nasa Batangas na rin laang, abay sisiri na rin natin ang mayaman nilang karagatan. Isa sa mga best diving spots sa bansa ang bayan ng Lobo sa Batangas. Nasasakop kasi ang karagatan ito sa tinatawag na Verde Island Passage, ang itinuturing na sentro ng marine biodiversity sa buong mundo. Natatangi ang lugar na ito. Gatuldok man sa mapa ang sakop nito. Matatagpuan naman dito ang humigit kumulang 2,000 marine species at mahigit 300 uri ng koral. Nandito na rin ako sa Batangas, hindi ko na panalagpasin ang pagkakataon na matutong mag-scuba diving. Dahil ang adventure, mahahanap rin underwater. Kaya bago tayo sumisid, kailangan muna natin ulit mag-training. Dito sa Checo Says Crib sa Lobo, Batangas, nakilala ko si Mark Laang, ang ating magiging dive master. Sa aming training, tinuruan ako ni Mark sa mga gagamiting equipment at maging ang mga dapat at hindi dapat gawin sa scuba diving. Sobrang tagal ko nang hindi nagda-dive. Siguro mga huling beses, 2015 pa. 8 years ago. 8 years ago. Kaya naman magkakaroon po tayo ng isang refresher course. Ito yung mask natin, syempre, hindi our eyes are unable to see clearly underwater. Tsaka ito yung weights natin. Isa sa pinakamahirap sa scuba diving, yung buoyancy eh. Bago sumabak sa dagat, practice muna tayo sa pool. Grabe, nakakamiss. Parang bago ulit ako sa tubig. Ang regulator, kung anong hiningi mo, siya lang yung bibigay niya. Buti pa yung regulator, pinabalik yung hiningi mo. Excited ako makita kung ano yung nasa ilalim. Kasi naalala ko dati, ganda, tuwan-tuwa ako parang sa wonder of the oceans. Dahil hindi mo madalas nakikita yun. Tsaka parang nasa ibang mundo ka.
At maaari mo munang makalimutan yung kabisihan ng buhay mo, di ba? Habang palalim ng palalim sa dive, medyo struggle sa pag-equalize ng air pressure. Dahan-dahan lang para hindi mabigla. At nang makita ko na ang mga corals at mga isda, nawala na ang takot ko. Abay, napakaswerte naming naabutan pa namin ang isang pawikan. "45 minutes din pala ang inabot namin at kahit 15 feet lamang ang dive, sulit dahil nalagpasan ko ang hamon. Di pa ayos yung pandinig ko. 45 minutes na yun, grabe. Tapos parang nagpapanik na ako, parang minsan gusto ko nang umakyat. After a while, nung medyo kumakalma naman na, nagre-relax na rin kami. Nakita ko na dami ng isda, napakaganda. Talagang nawala na yung kaba ko, yung worry ko. Tapos in-enjoy ko na lang talaga na habunan yung mga isda. Ay! Nakakita kami ng pawikan! So, panalo tayo doon. Nakakagutom din palang sumisid, ano? Kaya naman bago tayo tumuloy sa ating adventure, kain muna. Hanghang, mainit. Sa pagpapatuloy ng ating pagdiskubre sa future farms, napadpad tayo sa heritage town ng Taal. Ang next destination natin, iba naman ang offering, farm vibes with history. Dito kasi sa MGM Ranch and Farm ay may dalawang ancestral house na hindi lamang display, pwedeng-pwede ring magstay. 20 years ago, acquire ko po yung property. Tapos nag-isip ako na makapaglagay ng vacation house. So bakit hindi ko naisip na yung Taal is a heritage town. So sabi ko, I might as well buy an old house, i-restore ko, tapos ilipat ko po dito sa farm. So ibig sabihin, hindi po sila original na nandirito? Hindi po. Saan po galing ang mga yun? Ito po ay dati pong sugarcane plantation. Tapos ito po yung in-start ko na bahay. So bumili po ako ng mga old houses sa mga nearby towns. Ito pong isa na to, which is the main house, is galing po sa Lemery, Batangas. Pero bukod po dito, ito galing to sa Lemery. Parang mayroon pa rin po tayo iba pang mga ancestral house dito. Saan naman po galing yun? Nandun po sa tapat po natin. So ito po, yung unang bahay na maliit. So galing po yan sa San Luis Town. Tapos meron pa pong isa doon na isang farmer's house. Galing po sa kabilang town din po sa Bawan, Batangas. And then I still have one, nandun po sa kabilang side na ginawa pong cafe. So yun po, galing po sa Taal yun. Pero ngayon, hindi na po kayo pwedeng bumili ng bahay ngayon sa Taal kasi naka-declare na po tayo sa NHI na kailangan i-preserve po. So we have 121 identified na mga antique na bahay na hindi nyo pwedeng galawin, hindi nyo po pwedeng gibain, or hindi rin pwedeng ibenta. Naging location na rin ito ng iba't ibang historical TV dramas at mga pelikula. Kasi nga naman, para ka talagang nagbalik sa nakaraang panahon kapag nasa MGM Ranch. Ano po yung pinaka-pinagmamalaki niyo po bilang isang ancestral homeowner? Pride ko po na nakapag-alaga po kami ng ganitong yung mga heritage houses. Kasi po, yung history talaga pong lagi po yung ating pwedeng balik-balikan. At maya't maya ay pwede namin pagkwentuhan na napakaganda na naging contribution ko po dito sa aming bayan. Kasi po doon sa town proper. So siya po talaga yung highlight na ng town. So dito naman po sa akin sa loob ng farm, at least naging siya rin po yung center ng attraction po dito sa farm. Kung plano mag-overnight sa MGM Ranch, may mga glamping hut na pandalawahan for 1,800 pesos. From 4,000 to 6,000 pesos naman, meron ding mas komportabling cabins na kasya mula 2 hanggang 6 na katao.
At kung 10 kayo ng pamilya o barkada, may Bonifacio House na pwede sa inyo. Sulit na yan dahil bukod sa farm life experience, may kasama na ring breakfast ang kanilang accommodation. May enjoy nyo pa ang swimming pool. Isa sa mga rason kaya bagay yung ganito dito kasi medyo mainit yung panahon, ano? Pero Opo. kita mo yung mga bintana, malalaki, presko. Ay. Paano? Makapasok yung hangin. Ma'am, buti nasabi po ninyo yan. Kasi po ito, bintana po yung tawag. Ano? Kung mapapansin nyo, merong mga maliliit na bintanilya. Ah, meron pa! Ganda. So ito po yung bintanilya na tinatawag. Kaya po pagka kahit open ka, meron po yung bintanilya para po wala na electric fan. Natural so, diyan sila totoo. aircon. Nakabanig na laang sila. Alae! Kaya po, nakabanig na lang. Kaya nga sabi nga nila, abay, ba't kayo nasa kama na natutulog, ililipat ka pa uli sa banig? Ay, mas Abay, masarap ba't pala kayo sa sa banig. kamay natutulog? Dalilipat kayo sa banig. Papasa na ba? Ito kaya papasa? Alae! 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 Ela! Elae! Para sa mga tulad kong may old soul, time traveling ang feels na hatid ng bayan ng Taal. Matatagpuan sa bayang ito ang pinakamalaking simbahang Katoliko hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong Asya, ang Basilica of St. Martin de Tours. At narito rin ang isa sa pinakaunang camera museum hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa Southeast Asia. Well, dito sa ating first room, ang una nating makikita dito ay itong napakalaking camera. This is Century Studio camera from 1900s. Ito yung mga camera natin na ginagamit lang for studio kasi makikita naman natin napakalaki. Ito yung viewfinder. Dito sumisilip si photographer. Ayan, kita nyo ba itong ating puno sa may bintana? Dito siya silip. Yes. Layo-layo ka ng konti para mas clear na makita. Diba? Upside down yung image. Focus. Kita mo siya, lumalayo. Ganyan kalaki yung camera noon. Yes, ganyan kalaki yung mga camera natin. At syempre, hindi kumpleto yung ating camera kung wala tayong film. Ito na yung film natin, film. Kasi malaki. One film, one picture lang. This is 8x7. Ayan, ilalagay natin siya rito. Then, open mo lang yung lens mo for exposure. Wala pa tayong shutter nung araw kasi 1900s pa yung kiniklik natin sa ating camera. Nagdi-depend lang sila sa light. So, kapag mas maliwanag, mas mabilis yung pag-capture niya. Pero pag mas madilim, mas matagal. Umaabot siya ng mga 5 to 10 minutes. Hindi ka gagalaw. Yun daw yung reason kung bakit hindi na sila nakasmile. Kaya mapapansin nyo, yung sa mga lumang pictures, puro sila nakasimangot, parang galit. Kasi sobrang tagal. Higit 200 kamera ang makikita sa Galleria Taal. Kabilang na dyan ang pinakamatandang kamera na daguerreotype na ginamit noong 1850s. Meron din silang mga larawang kuha pa ng pinakalumang kamera na ito. Ito ay mga pahiram na lang dito sa ating museum. Like this one, ito, si Sangli Filipina. Very famous to si Sangli. Sangli means a Chinese Filipina mestiza. Ay, half Chinese. Oh, ikaw yan. Ako to ah. Half Chinese, half Filipina mestiza. Pinapakita kasi nito yung mga liberated woman of 1880s. Kasi nga, yung buhok niya nakalugay na, yung blouse niya naka-flanging neckline na siya, yung pamaypay niya half open, ibig sabihin ready na siyang magpaligaw. Ay, Sinasabi ganon. ng picture, I'm single and available. Ayun. Single and ready to mingle. Ito po. May isang larawan ang nakaagaw ng aking atensyon. Yan, execution photo ni Dr. Jose Rizal. Ito naman ay digital reproduction lamang. Yung original nito, na-discover lang ni John Silva. Si John Silva, siya siyang historian, photo collector. Close friend siya ni Mr. Manny, nung ating camera collector. Nakita daw niya yan, yung original niyan, sa isang flea market in Pennsylvania. Inside the shoebox. Yes, yung original size ng picture is a 3R size. Written at the back of the photo was a Filipino doctor executed in Bagong Bayan, 1896. Wow. Yes. Sa pag-aakalang walang halaga ang larawan, ibinenta raw ito kay John Silva sa halagang 25 sentimos. Batay sa sikat ng araw, tayo ng poste at anino sa larawan na patunayang authentic ito. Lalo pang napagtibay ito
nang bumisita at makita ang larawan ng apo ng mismong photographer na kumuha ng letrato. So, tinanong ni John Silva kung sino yung lolo nito, and the girl said it was Manuel Arias E. Rodriguez, a Spanish photographer and a close friend of Dr. Jose Rizal. Sabi nga nila, old but gold. Tuloy natin ang ating trip down memory lane dito sa isang bahay sa Taal na mula pa noong 1800s nakatayo, ang Villa Tortuga. Dito matatagpuan ang maraming Filipino traditional attire na pwedeng-pwede mong isuot. So, dito po sa bayan ng Taal, ano po yung uso? Well, Depende pa rin actually, sa depende. But ito, in this house, in Villa Tortuga, we have set up the costumes to match the age of the house. So the house is around 1860. So yung ibang costumes namin, ang styling is from 1880 to mga 1920s. Gusto ko po, Sir Lito, yung maramdaman na nasa panahon ako ng Spanish colonization. Yeah. Sige, kukuha kita ng dapat costume. kong suotin? Sige, I will get you a costume. Okay. This one is nice. I like blue. Panahon ni Maria Clara. Yun. And we will choose the blouse. At para mas lalo kong ma-feel ang ating total blast from the past adventure, lilibutin naman natin ang loob ng Villa Tortuga kung saan pwedeng mag-photo op. Napahaba pala ang aking side trip. Back to farm adventure tayo sa aming pagbabalik. What rhymes with alae, edi, kape? Hindi mawawala sa isang Batangas adventure ang pride ng mga Batanggenyo, ang kapeng barako. Sa bayan ng Lipa, unang itinanim ang kape sa Pilipinas. Liberica coffee o mas kilala natin na kapeng barako, ang variety ng pinakaunang puno ng kapeng itinanim ng mga Kastilang praile. Mula sa isang puno sa Lipa ay lumago ang mga taniman ng kape sa Batangas at sa buong bansa na nagdala sa Pilipinas noong 1800s para maging ika-4 sa pinakamalaking exporter ng kape sa buong mundo. Nung bata pa ako, inaano na ako nung yung lolo ko, sinasama ko sa farm niya. Tapos, pag sabi niya, paglaki mo, sabi niya, magtanim ka rin, ganyan. Pero bago pa mapalaya sa mga Kastila ng mga Amerikano, halos nabura na ang mga plantasyon ng kapeng barako nang mapeste ng coffee rust. Ang mga taniman ng kape ng Batangas ay naging mga tubuhan at palayan. Sa ngayon, 3% na lamang ng mga kape sa Pilipinas ang Liberica o kapeng barako. Kaya naman naging advokasya ng certified coffee enthusiast na si Katie Katigbak na Liberica o kapeng barako ang pangunahing itanim sa kanyang farm. Pero alam niyo ba na hindi naging madali ang paghahanap ni Katie ng barako beans? Yung mayor dito, gusto akong gawin chairman ng Lipa City Coffee Board. Doon lang sa Talisay ako nakakita, na siguro 3-4 na puno na hindi masyadong namumunga. Pero malalaki ang, ang kaniyang berries, ganun. So ang ginawa ko, binibigyan ko ng abono, tapos binibili ko lahat kanyang yung mga bunga. Yun ang pinagsimulan ko ng kapeng barako dito. Ito ang dahilan kung bakit itinayo ni Katie ang Coffee Academy noong 2012. Nais niyang ibahagi ang kanyang kaalaman sa kape, lalo na sa mga gustong sumubok pasukin ang coffee industry sa bansa. Madali lang ang pagtatanim. Pagka mayroong bumibili sa akin, nagtuturo kami. Bago namin pagbentahan, tinuturo namin ang pagtatanim. Alam niyo bang kada araw, tinatayang mahigit 2 bilyong tasa ng kape ang nakokonsumo ng buong mundo at hindi papahuli mga Pinoy dahil 8 sa bawat 10 Pilipino ang umiinom ng 2.5 tasa ng kape kada araw. Kaya naman, mas malaki ang potensyal para sa Pilipinas, lalo na at kabilang tayo sa Coffee Belt o yung natatanging rehiyon na may akmang klima at kondisyon ng lupa para magpatubo ng kape. Sa aking mga kababayan, kung takasan man kayo at kayo interesadong magtanim ng kape, bumisita kayo dito sa farm ko. Patuturo namin kayo ng pagtatanim at meron kayong makukuhang pananim.
So, para marami tayo na magtatanim ng kape, hindi na tayo mag-i-import kung saan-saan. Para kumpletuhin ang ating Batangas Adventure, mula Lipa City, pupunta naman tayo sa San Jose, Batangas. Dito sa bayan ng San Jose, Batangas, matatagpuan ang 8.8 hectare farm ng Gawad Kalinga founder na si Tony Meloto. Maniniwala po ba kayo na sa loob lamang ng 5 taon, na-transform nila yung dating gubat patungo sa pagiging isang paraiso? Yan po ang ating aalamin dito sa Paraiso Village Farm. Naniniwala si Tito Tony sa kakayahang magpagaling ng simple at tahimik na pamumuhay sa farm. Kaya naman binuksan niya ang Paraiso Village sa mga naghahangad na magkaroon ng sariling farm. Sa ngayon, nasa humigit kumulang 80 na ang farm owner sa Paraiso. My own healing because I experienced to me the most difficult poverty was the poverty of old age. And since I was also suffering from a skin disease, a very severe condition called psoriasis, that also induced psychosis. And I didn't realize that it made it more difficult to adjust to the other bodily changes, diabetes and arthritis and arrhythmia and many other things. And so I found my sanctuary of peace here in Paraiso. Ano po bang meron dito that allows for that healing to happen? Well, peace of mind. Bukas din ang Paraiso Village Farm sa mga gustong makaranas ng peaceful and quiet lifestyle. May mga villa-style accommodation sa farm at recreational activities gaya ng bike trail. Pero hindi lang daw ang kapaligiran at pamumuhay dito ang nakapagpapagaling para kay Tito Tony. Instrumento rin ang lugar na ito para makatulong sa mga nangangailangan. Tuwing linggo, isang warm welcome ang naghihintay para sa mga senior citizen ng komunidad kung saan na ibabahagi sa kanila ang mga naaani ng Paraiso Village Farm. This is the thing here, Gretchen. This is not just a healing community. This is a caring and sharing community. The development of Paraiso was anchored on Acts chapter 4, verses 31 to 35. God's community of believers was one heart and one mind. They shared their resources with one another, and there was no needy person among them. This is sustainability. And with the senior citizens that you saw, we're going to grow old longer, healthier, happier, and we'll make each other look forward to every Sunday where we'll be singing and dancing. Because then that is to be happy, you know, when you're happy, you will have long life. Isa sa mga farm lot owner ng Paraiso Village Farm si Faye. Pero hindi lang siya bumili ng lupa rito para maging bakasyunan o pahingahan. Pinili na kasi ni Faye na dito na manirahan. So parang naalis yung sakit. Mas nakakita ko ng higher purpose. Sa Metro Manila pa nagtatrabaho si Faye pero pinili niyang mag-uwian dito mula Makati hanggang sa kanyang farm sa San Jose, Batangas araw-araw. Sa lugar daw kasi na ito, nahanap niya ang kanyang sarili at natutunan niyang bumangon muli mula sa mga dagok ng buhay. Kasi 2021 December, yung husband ko namatay, December 3, 2021. And then prior to that, yung mother-in-law ko, and then yung brother-in-law ko. So I said, paano kaya, how do I now move forward? And then I prayed for signs. Tapos nabasa ko itong article about Paraiso Village Farm as a healing farm. And so I visited just last year, and then I slept for a couple of days dito sa Paraiso. And then I decided to make this my home. So here kasi I find my peace. Higit sa naibibigay na healing at sharing of blessings, ipinagmamalaki ng Paraiso Village Farm ang kanilang sustainable farming. To make this sustainable is first is the real, we sold farm lots. You know, because a lot of people in the city would like to have a hobby farm. So with 800 square meters, we're able now to attract them to come here, invest in land that will create job for the farmers. So make the land productive. But at the same time, they also build their own vacation home. And the farmers here are also partners because for every
farm lot, they give 3,000 for their homeowners dues. Bawat farm lot owner ay may farmer partner mula sa komunidad na tutulong sa kanilang pagtatanim. Bukod sa 3,000 pisong bayad sa kanila kada buwan, 30% rin ang kikitain mula sa pinagbentahan ng kanilang maaani ay sa kanila mapupunta. Sa ngayon, mahigit 30 tao na ang nabigyan ng trabaho at kabuhayan ng sustainable farming ng Paraiso Village Farm, katulad na lamang ni Edison. Nag-umpisa din lang po ako sa hindi rin na marunong. So ano lang po ako sa mga marurunong na nagtanong-tanong ako. Ayun, natuto naman po ako. Tricycle driver si Edison noon, pero dahil sa pandemya, nawalan siya ng hanap buhay. Nakakatuwang makita na ang mga tulad ni Edison, nagsasaka na ngayon. May shortage na kasi ng mga magsasaka sa Pilipinas. Sa nakalipas na mga dekada, paunti ang mga nagtatrabaho sa sektor ng agrikultura. Ayon din sa Department of Agriculture, 57 years old ang average na edad ng mga magsasaka sa bansa. Kaya naman nabuhayan ako ng loob nang makilala ko ang 23 taong gulang na si Prince dito sa Paraiso Farm. Buti napasok ka sa ganito, no? Kasi marami sa mga kabataan ayaw na magsaka. Pero ikaw, ito yung pinili mo. Hindi po tayo mabubuhay ng walang farmer. Wow! Nakatawa naman. Kasi pag nawala ng farmer, wala na rin tayong kakainin. Isa siyang landscape artist dito sa Paraiso Village Farm, pero nagdadala rin siya ng mga ani mula rito papuntang Maynila para makabenta. Ang kulang po kasi sa mga farmers natin, market po talaga. Dahil yung mga farmers po, may pinagbibigyan pa po sila na yung mga taga-traders. Yung mga middlemen. Opo, mga middlemen. So, ayun po ang kailangan natin tanggalin talaga. Yung middlemen. Diretso na. Opo. Ano pangarap mo sa pagsasaka na ginagawa mo? So yun, pangarap ko lang naman po mabigyan lahat ng pagkakataon yung mga farmers natin na kumita. Para may... Walang malugi, ano? Opo. Oo. May surprise tayo para kay Edison at saka kay Prince. Kamusta? Ano na pong naaani natin dyan? Langka. Malaki ha. Maganda bang ani ngayon? Ayos naman po. May natagpuan kasi ako dyan eh. Parang may naani rin ako eh. Bibigay ko sana sa inyo. Huh? Oo. Wow. Sige nga, akin na nga yan. Palit tayo. O, buksan mo. Oh my gosh. Ayan. Bagong cellphone para sa'yo. Nabalitaan ko kasi wala kang cellphone eh. Ayun. Cellphone. Totoo, wala kang cellphone. Ginagamit ng aking bata kasi yung pang-mojit yung niya. Pang-aral niya. Opo. Kaya kayo ang nawawalan ng cellphone. Kaya wala cellphone na ginagamit. Ilan taon po yung anak niya? 12 na po. So, mula sa ngayon, meron na po kayo pang contact sa anak ninyo para pag nandito kayo. Wow, ganda. May pantawag kayo. Thank you. Kung sakali, meron kayong mga order, pwede nyo nang i-manage yan. Salamat po dito. Oo. Maraming salamat. Kami ay sumusuporta lang naman sa ating mga magsasaka dahil naniniwala kami na kayo ang kumbaga backbone ng ating lipunan. Kung wala kayo, wala rin tayong pagkain. Ay, kung wala kayo, di tayo mag-survive, di ba? Lalo magtataasan ng bilihin. Kaya nga po. Ay, yun naman talagang ating adikain para maipasa po sa mga bagong henerasyon ngayon kasi konti na lang po kasi nagpa-farm ngayon. Kamusta ka naman? Okay naman po. Ito yung to. Kamatis po. Ito nga dahil lodi ko tong si Prince kasi nga maraming bagay kukunti na lang ang naglalakas loob na magsaka dahil sa murang edad ni Prince. Kaya naman gusto ko siyang suportahan sa kanyang mga pangarap. Kaya ito naman ang bibigay ko sa'yo. Yan din. Sana makatulong. Ito, syempre meron kang pocket wifi. Kasi ngayon, kailangan ngayon ng internet para sa karagdagang kaalaman. Ito, kung matatanong ninyo, ay pang-loading station yan na ipapare sa cellphone. Para sa'yo, smartphone. Thank you so much.
Oo. So, yung itong mga gadget na ito, galing to sa Smart PLDT Foundation. Kami naman, gusto naman namin makatulong nga sa pangarap mo. Kaya naman, bukod dito sa pinamigay naming cellphone, pati yung pocket wifi, at saka yung loading station, bibigyan ka din namin ng libreng scholarship sa UP Open University for Organic Farming. So, short course yon. Sana, magustuhan mo. So, yung organic farming, ito yung parang isang paraan para maging premyado yung mga tinatanim mo. Bibigyan ka ng kaalaman nun kung paano magtanim ng mga organic vegetables, organic produce, para din, sabi mo nga, gusto mo kumita yung ating mga magsasaka. Para pag natutunan mo yon, nagawa mo sa sarili mong farm, pwede mo rin ipasa yung kaalaman sa iba. At saka sa mga kabatch natin, di ba? Okay ba yon? Opo. Gusto mo ba yon? Opo. Maraming salamat po. Lalo na dun sa mga taong sumusuporta sa mga magsasaka natin. Nito lamang nakaraang buwan, nakamit ko na rin ang pangarap kong magkaroon ng sariling farm. Bukod sa sariling lugar kung saan ako pwedeng mag-unwind at tumakas sa stress, dito ko rin gustong simulan ang pagtatanim ng iba't ibang gulay at halaman. Ano ba ginagawa ko? Hindi ko alam. Bahala na. Diba? Sa wakas, nahanap ko na rin. Ito yung farm na kabibili ko lang. At tuwan-tuwa ako nung nakita ko siya kasi naramdaman ko talagang parang bagay na bagay ito sa hinahanap ko at saka sa lifestyle ko. Ang nakakatawa rito, dito sa harapan may river, dun sa likod may bundok, at hindi lang yan. Kita niyo naman, ang daming fruit trees, ang dami ng bunga, ang dami ng pwedeng pitasin. Merong buko, merong kakao, merong pomelo, merong guyabano, merong sili, merong ube, lahat. Dragon fruit nandito rin. Sabi ko, bilang wala akong alam sa pagsasaka, wala akong alam sa pagtatanim, kahit papaano, at least, hindi ako mag-start from zero. Hindi lang yon, may bahay na rin, kahit papaano. It's a lot of work. At naway sa maliit na paraang ito, makapag-ambag din tayo ng solusyon sa krisis natin sa pagkain. Sa paglilibot natin sa Batangas, natunghayan natin na sa pagsibol ng mga future farm at pagpupursigi ng mga kabataan tulad ni Prince, umuusbong ang pag-asa. Mahikayat sana nito ang lahat na muling magtanim nang muli nating maipunla ang sigla sa ating agrikultura. Dahil sabi nga nila, kapag merong itinanim, meron din tayong aanihin. Ako po si Gretchen Ho, ang inyong Woman in Action. Dream come true! Bawat sulok, saan ka man lumingon, aakalain mong nasa isa kang fairy tale sa ganda ng lugar na ito. Kilala para sa kanilang keso, tsokolate at relo. Narito naman ako ngayon para kumasa sa isang hamon. Ang tuklasin ang kanilang bansa, sakay ng bisikleta. Ano, go tayo? Ako po si Gretchen Ho, ang inyong Woman in Action, at willkommen in Switzerland! Tuloy-tuloy lang ang biyahe. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Mararating mo rin